That. Suga na? Tuta. Ate, tuta. Oh, tuta. Baksin mo. Si Daniel, mati mo! Katong sayo ni Magina. Ito yung magi sayo. Kana ka. Tingkol-tingkol. Dili ka to na. Nana. Tong tiboy ka na. Sige, sayo. Sige, sayo. Sumpay. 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 Lilig gitu. Mana ate? Kana. Sa sumpay sa sayaw ni Daniel de. Don't touch. Hah? Sayo na pearl ko. Behind the ocean. My behind. Imo wa ka to signal. Wala. Dapat makasignal na tayo sa badan na launa kung flight.